pin drop na agad. Zombie Apocalypse. Marami na nag-i-start, hindi na tayo malusot. Kaya lumabol guys yung na-chin drop. Kumuha ng ibang bike. Oh, bike. Ayun nga guys, at habang patuloy na bumabanat itong ating mga 16 below category, at andito na nga tayo sa may maliit na tulay. Kaya shout out muna tayo mga idol. Shout out sa ating barangay captain Ernie Camped Sr., sa ating ski chairman Monica Cando, at sa mga barangay kagawad ng Barangay Victory, Roderick Kaasi, Renisito Abara, Ronald Canayon, Johnson Sisu, Cindy Carolino, Victoria Aquino, Garda Cabardo, Dario Cali, at sa ating sponsor kay Sir Breaker Carolino. Shoutout din po kay Sir Manny J. Cando, at sa ating boss Joey Carillo, kay Ma'am Jeannie Caligdan Kamba. Maraming salamat sa mga suporta nyo mga sir, madam. Shoutout din po sa Kanayon Store. Ayun nga guys, at panoorin nyo mabuti ang naging bakbakan ng ating 16 years old below category, at maganda ang ipinakita ng ating mga participants sa race na to. Okay, so inabutan na naman yung ating galiton. At iwan ko kung may nakapag-breakaway na sa bandang harapan. Hoy! Ay natumba! Gabit mo! Gabit mo muna! Yan! Patabi! Oh, bike! Para makita kasigdag. Dali, habang naka-video. Oh, sinabutin mo. Ha? Huwag kang maiya ah. Hindi mo makita yung mukha mo doon. Ayun po. Oo. Parating kang sa rolls. Ang gusto, paparating na sila. Yun na, may lobby ko na guys. Para balik ko na sila.
Hello ma'am. Hoy, nag-subscribe ako doon! Sige po, thank you po. Paparating na po yung ating breakaway. Tatlo po yung breakaway natin. Ayan guys, tatlo. May breakaway. Nag-subscribe ka naman. Opo. Ay, sige pa. Gilid! Gilid! May tatlo pong breakaway. Layo! Wala pa. Ito na guys yung ating peloton. So medyo malayo yung kalamangan ng ating breakaway. Sige ma'am.
ko pa na, boss. Edad ko pa. Ito yung ating tatlong breakaway. Hindi malayo po yung kalamangan nila doon sa ating teleton. Balitan kayo para mabilis. Nakabulan pa kayo. Huwag mo itutok masyado. Masagay ka. Pagdating nyo doon, finish line na. Oh, last 600 na lang, last 600. Rematihan para maganda. Rematihan maganda.
minutes later. Bilis! Kategory po ng MPB 16 below. We have the fourth runner-up. Goes to Aaron Garcia. From Bulinaw, Pangasinan. And then the third runner-up, Christian Corbillo. Bulinaw, Pangasinan. And the second runner-up, Alexander Gomez. Salud! Bulinaw, Pangasinan. First runner-up goes to AJL Castrense of Anda, Pangasinan. And the champion, Joselito Pangasinan. Mabuhay kayo! At God bless you. Congratulations! Okay, okay. Tingin, tingin, tingin. 1, 2. Okay, congrats.